Hello mga karusi moto, mga karusi moto, nandito tayo sa may Malasigi branch, no? Malasigi Pangasinan, Barangay Gumis, National Highway. Mga karusi, i-vlog natin dito yung mga available motorcycle sa loob. Tara mga karusi, samahan niyo ako. Ito siya mga karusi, yung total na gasoline station, tapat siya. Ito mga karusi, yung papuntang Bayambang, Pangasinan. Tapos ito naman papuntang San Carlos, Pangasinan. Ito may cruise sa National Highway. Ayan, tapat siya ng total gasoline station. Ito mga karusi, mga karusi. Ito yung mga available ito mga karusi, no? Meron dito yung Titan 250. Ayan, 7,000 down payment, cash 116,000, 12 months 11,035, 24 months 26,245, 36 months 26,445, rebates 300. Tapos mga karusi, ito naman yung PRY 200 is 5,000 yung down payment, COD 73,000, 12 months 770, after 24 months 4435, 36 months 3325, rebates 300. So maklasan yan yung flex, no? Ang kulay dilaw. Tapos doon naman maklasan yung RFI nila, yung kulay blue. Dito sa loob mga karusi, no? Ayan, meron yung rosy short dito. Ito naman yung DL110 Delta, yung gold, no? Ayan yung presyo niya. Yung 2,000 na payment, 46,500. Yung COD 12 months is for 520. 12 months for 6. First month is 1,965. Rebates 300. Mas makaros ito yung flex, kulay green. Tapos black. Tapos yung price naman ito is ito. Down payment is 3,000. 125 ay 60,000 yung COD. 12 months is 8,420. 12 months is 4,795. Purchase month is 3,590. Rebates 300. Mas makarosi yung ito yung Rush ay Pulse pala, Pulse 150. Yan, kulay red tapos kulay blue. Ayan, yung presyo ng makarosi ito. Ayan, 5,000 na payment, 8,000 months, 4 months is 4,795. 3 months is 3,590. Rebates 300. Ang makarosi. Tapos yung Cruzy na Kraken MP10. Ayan, bago ito siguro. Bago. Ayan, wala pong presyo na palagay. Ito yung pang-classical ng Cruzy, Ayan, kompleto rito, may 150. Tapos ito naman sa kabila is ayan, 150. Yung presyo naman ito, ito 2,000 down payment, 36,000 yung COD, 5,900 yung 12 months, yung 12 months is 310, 2,315 yung 300 yung rebates. Ito makalusi yung TC Macho 125. Ayan, down payment niya is 2,000, 3,500. Tapos 12,420. 24 months is 265, 26 months is 275. Tapos makarosi yung Lucy Passion. Si Passion. Yung presyo naman yung Passion is ito. 2,000 yung down payment, cash on delivery 50,000, 12 months is 1,575, 12 months is 3,175, 36 months is 2,380. Rebates is 300. Yan. Yung makarosi. Tapos si Lucy Short. Tapos si Passion. Tapos si RFI kulay black tsaka dilaw. Yung presyo niya is RFI 175, 7,000 down payment, COD is 97,000, 12 months is 9,730, 12 months 24 months is 5,520, 12 months po 120, rebates 300. Ayan mga karosi moto. Tapos meron dito yung Roscoe. Ang makaroon sa Rosy Classic 250. So kasi available motorcycle dito sa Malasigi branch, no? Malasigi branch, National Highway, Barangay Gumis, Malasigi, Pangasinan. Si motor ito sa may Barangay Gumis, no, sa National Highway, Malasigi, Pangasinan na karosi, no? Yung available motorcycle dito.
Okay mga kaluksi, salamat sa God. God bless you, God. More power. Keep safe ka na sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga kaluksi.